Ako si Peng, pinanganak ng walang paa. Bata pa lang ako, ang bilin na ng tatay at nanay sa akin. Lagi kang ngumiti, Peng. Kahit nahihirapan ka, kahit sinusubok ka minsan ng pagkakataon, at kahit pa minsan hinahamak ka ng iba, ngumiti ka lang, Peng. Nakakahawa daw kasi yun. Parang pag may taong mainit yung ulo, batiin mo siya sa positibong enerhiya mo at ngumiti ka kahit papaano, naiibsan nun yung pakiramdam nila. Bukod sa aking kapansanan, syempre, pagsubok din sa aming pamilya ang kahirapan. Noon, dahil walang pangbili ang tatay ko ng wheelchair, ang ginawa niya, pumunta siya sa junk shop. Tumingin siya ng lumang stroller ng bata. Tapos gumawa siya ng sarili kong wheelchair. Gamit yun, konting plywood, mga lubid, hanggang sa naipapasyal niya na ako. Hanggang sa nakakalabas na ako. Noon, nung bata ako, naiinggit ako kasi hindi ako makasali sa mga ibang bata kapag naglalaro sila ng piko, patintero, tumbang preso, paway, luksong baka. Nalulungkot ako doon. Pero dahil mahal ako ni tatay, minulat niya ako sa board games. Para daw hindi na ako mainggit na wala akong kalaro. Kaya ngayon, mahusay ako sa chess at Scrabble. Wala pang tumapat sa akin at tumalo sa akin. Dahil yan kay tatay. Lumaki ako ng puno ng pag-asa dahil sa kanya. Di man niya ako marinig at di man niya masabi ang kanyang ibig. Iniwan niya sa akin ang isa sa pinakaimportanteng aral na dala ko hanggang sa pagtanda. Na hindi hadlang ang aming kapansanan para sumaya. Mula sa aking tatay na pipi at bingi at mula sa akin na pinanganak na walang paa. Ngumiti ka. Hindi kakulangan mo ang kahulugan ng buo mong pagkatao. Kung yung storyang yon hindi ka napangiti, my love, there's something wrong with you. May something very wrong with you. Imagine a story as inspiring and powerful as that. And gusto ko lang magpasalamat kay Peng for sharing us the story of your amazing father. O diba? Parang for a dad na naiintindihan yung pinagdadaanan mo, na naiintindihan yung feeling that you are different from other people and there are certain attributes in you that you have to, alam mo yun, you have to develop more kasi it has to compensate dun sa mga sa bodily functions that you do not have. Kasi being born na deaf, na wala kang marinig, hindi ka rin makapagsalita, it's really a challenge eh. Not only to the person itself, diba? But for the people around them as well. Kasi hindi mo naiintindihan ano talaga ang gusto nilang sabihin, anong gusto nilang iparating. Hindi naman lahat marunong mag-sign language para intindihin sila. And not everybody. This I really see growing up with my own brother. My brother kasi is deaf eh. So, growing up with him, this one I really do see na not everybody has the patience para intindihin sila. Not everybody will take time para intindihin yung gusto nilang iparating. So, growing up with that kind of disability ay hard, not only for the people around them, but all the more so for them. Kasi there are certain things that they cannot explain. May gusto silang i-express, but they don't know how. But with people like yung tatay ni Peng, na una sa lahat,
amazingly nakagawa ng buhay for himself, nakabuo ng pamilya for himself, pero nakagawa ng paraan para iparating sa anak niya na ang kanyang kapansanan ay hindi hadlang para malungkot siya sa sarili niyang kalagayan, is a powerful message you can pass on a child who is undergoing the same thing. Diba? Na dumadaan sa parehong karera ng buhay. It may be a little different sa aspeto ng detalye, pero it's still the same thing. Pinanganak ka ng hindi mo magawa yung nagagawa ng iba. Kumbaga, papasok ka pa lang ng gera, meron ka ng setback. Pero sa tatay ni Paeng or ni Peng, walang setback. This is a challenge for you to up your game. This is a challenge for you to find ways to do things differently than the others, but just as effective. This is the kind of father that would do everything to set an example to his child. Na yung kapansanan na meron sila, yung disability na meron sila, na yung disadvantage nila in life can be looked upon on a different angle as an inspiration to many. Nangumiti ka lang, despite ng pinagdadaanan mo, in spite of what you are going through, ngumiti ka lang. Kasi there are people like you that obviously ay more challenged than you are. But they choose to smile. They choose to face life with a positive aspect, diba? With a positive point of view, with a positive attitude. Kasi for them, there's no point in facing life nang nalulungkot ka because of your setback. There's no point in facing life nang nakasimangot ka because of the challenges. There's no point in facing whatever life has to offer nang medyo foul yung attitude mo, pangit yung attitude mo, just because meron kayong disability. Kasi yung buhay natin, my love, I've been saying this since the day I started doing a show like this. Walang ibibigay sa'yo ng hindi mo kakayanin. May mga pagkakataon na yes, mahihirapan ka, magiging close to breaking down ka, magiging close to being over the edge ka. Pero still not yet. Kasi lahat ng pinagdadaanan natin, my love, is not to test what we can do. It was meant for us to bring out what's left in us. The more, kumbaga, kung ano pa yung pwede nating ibuga. Hindi siya dinala sa buhay natin para i-test or subukan kung ano ang kaya natin. Dinala siya sa atin para ilabas pa yung alam ng pagkakataon na kaya nating ibuga. So my love, no matter what you are going through, no matter how hard it may be, choose to smile and keep pushing forward. Better things are waiting ahead of you, waiting for you ahead of you. May mga magagandang bagay na naghihintay sa'yo. All you have to do is just keep pushing with a positive attitude. Claro? Claro.